Ang susunod na dula ay may temang mapangahas at kontrobersyal. Ito ay maaaring nangyari na o nagaganap sa kasalukuyan. Anumang pagkakahawig sa mga pangalan o lugar na pinangyarihan ay hindi sinasadya at nagkataon lamang. Flash Report! Flash Report! Babaeng ikakasal, pinatay. Ito po si RH11 Ray Sibayan, nag-uulat para sa DCRH, ang kunanang himpilan ng radyo sa buong Pilipinas. Ano ang katotohanan? Ano ang nakakubli sa bawat pangyayaring nababalot ng kontrobersya at kaiwagaan? Ano ang katotohanan? Sa bawat hinimay-himay na balita, lalabas ang buong pangyayari at hindi na mapipigilan. Ano ang katotohanan? Ano ang katotohanan? Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Ray Sibayan sa kasaysayan. Babaeng ikakasal, pinatay. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Flash Report! Flash Report! Ang pagpapakasal ang isa sa pinakamimithing maranasan ng dalawang nagmamahalan. Ngunit kung minsan, ang kakapusan sa salapi ang nagiging hadlang sa katuparan ng kasal, may pagkakataon pang ang isa sa ikakasal ay nagiging biktima ng karumal-dumal na krimen, katulad na nangyari sa babaeng ikakasal na pinatay. Kung bakit, ay ating alamin sa pagsisimula ng pagsubaybay natin sa kasong ito. Ito po si RH11 Ray Sibayan, nag-uulat para sa DCRH, ang kanunang himpilan ng radyo sa buong Pilipinas. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Flash Report! Flash Report! Arman, kahit gabi na, ang ganda pa rin tingnan ng banayad na galaw ng alon dito sa tabing dagat. Nakitang-kita sa liwanag ng buwan. Mas maganda nakikita ko, Cynthia. Ano? Ikaw. Arman. Cynthia. Arman. Tama na. Tama na. Tama na. Hayaan mo lang ako. Baka makalimot tayo. Wala ka na dapat na ipag-alala eh. Pakakasalan kita. Pakasalan muna tayo bago ang lahat. 3 taon na tayo. Kung ako lang masusunod, ang gusto ko magpakasala tayo. Kahit sa West muna. Sinabi ko na sa'yo, sa simbahan ko gustong makasal tayo. Pero kulang pa ang ipon ko. May plano ko para mapadali ang kasal natin. Tutulungan kita mag-ipon. Cynthia. Magtatrabaho ko para makasal na tayo sa darating na taon. Hello, Cynthia? Ang sabi mo? Naghahanap ka ng trabaho? Oo, Melba. Kaya tinawagan kita. Baka sakaling matulungan mo ko. Pwede ba namang hindi kita tulungan? Magkaklase tayo ng high school at saka naging best friend pa, oh. Baka may alam kang mapapasukan ng gaya kong nakatapos lang ng secretarial course. Uy, wag mong nilalang yung natapos mong kurso, no? May mga company na nangangailangan ng secretary. Oh, saan? May alam ako. At saka bakit pa kita ituturo sa iba? May company naman ang kuya ko. Kuya mo? Oo, tamang-tama nga yung tawag mo sa akin dahil yung sekretary niya mag-a-abroad at naghahanap siya ng bagong sekretary. Ang alam ko, iisa lang ang kapatid mo. Oo, at makikilala mo na siya. Melba? O ano, payag ka bang magtrabaho sa company ni Kuya Noel? Sir? Sir Noel? Sir? Sir Noel? Sir? Sir? Dodo. Sir, nakita ko. Umalis na yung babaeng kasama mo rito sa motel eh. Kaya kinatok na kita.
Pero hindi ka nagbubukas ng pinto. Kaya nang hiram ako ng duplicate kay Sir Rumboy para makapasok dito sa kwarto mo. Pinahiram naman niya ako dahil alam niyang driver mo ko. Ang wallet ko. Mga alahas, relo, singsing at kwintas, nawawala. Ha? Ninakawan ka ng GRO, sir? Basta kasi nasobran ako sa alak, nakakatulog ako. Kaya hindi ko namamalayang ninakawan ako ng babaeng nakasama ko. Sir Noel, Hayop ang babaeng yun. Kapag nakita ko ulit siya malilintikan siya sa akin, mapapatay ko siya! Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Race Bayan sa kasaysayan. Babaeng ikakasal, pinatay. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Dodong, ginabi ka na. oh, Gemma, gising ka pa pala. Hindi ako makatulog. Kaya hinintay ko na ang pagdating mo. Inatanaw ko yung pagdating ng kotse ng amo mo. Kaya lumapit na ako. Baka makita ka ng mga kapitbahay natin. Uy, bakit mo iintindihin ng ibang tao? Alam naman nilang magkababata tayo at malapit sa isa't isa. Kaya madalas ako lumipat dito sa bahay mo para ipaglaba ka at ipagplansya ng mga damit mo. Sige, papasok na ako sa loob ng bahay namin. Oh, di ka pa ba uwi? Ayaw mo bang bago ako umuwi, asikasuhin kita sandali? Kaya ng dati. Gemma, Ayaw mo ba? sige, halika, pasok ka. Kapag ganitong makainom ako ng konti, hindi kita maaaring tanggihan. Halika. Gemma. Dodong. Kuya Noel, siya yung sinasabi ko si Cynthia, yung kaklase ko nung high school at best friend ko, na i-apply ko secretary sa'yo. Oh, kumusta ka, Cynthia? Mabuti po. May experience ka na ba sa pagiging secretary? Wala pa po. First time pa lang siya magtatrabaho, kuya. Walang problema. Tanggap na po ba ako? Kahit sir? wala ka pang experience sa trabaho, hindi kita maaaring tanggihan. Hindi ko maaaring palampasin ang pagkakataong magkaroon ako ng sekretarya na kagaya mo, na mas maganda kaysa sa artista. Cynthia, napapangiti ka ba dahil medyo mapagbiro yung waiter na nag-serve sa atin dito sa restaurant? Hindi. Naalala ko lang yung sinabi ng kuya ng kaibigan ko na inaplayan ko. Yung magiging boss mo? Oo. Hindi raw niya ako tatanggihan dahil mas maganda pa raw ako sa artista. Kinilig ka naman. Hindi. Alam ko naman nagbibiro lang siya eh. Paano kung hindi siya nagbibiro? Ano gusto mo sabihin? Paano kung totoong umanga sa ganda mo yung boss mo at manligaw siya sa'yo? Malabo yun. Ikaw na rin ang nagsabi. Binata pa yung tao. Huwag ka nga mag-isip na kung ano-ano. Sagutin mo ang tanong ko. Masyado ka namang seryoso. Hindi mo mayaalis sa akin na mag-alala. Na baka hindi matuloy ang kasal natin. Arman, magtiwala ka sa akin. Walang dahilan para hindi matuloy ang kasal natin. Wala. Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Race Bayan sa kasaysayan. Babaeng ikakasal, pinatay. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Flash Report! Flash Report! Tiniyak ni Cynthia kay Arman na matutuloy ang kanilang balak na pagpapakasal. Pagpapakasal na pinakatanggi-tanggi naman ng driver na si Dodong sa kababatang si Gemma.
ating ipagpatuloy ang pagsubaybay sa kasong ito. Ito po si RH11 Ray Sibayan, nag-uulat para sa DZRH, ang kanunang ipinang radyo sa buong Pilipinas. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Flash Report. Flash Report! Gemma, hindi kita maaaring pakasalan. Bakit hindi? Wala sa plano ko mag-asawa. May nangyari na sa atin. Ilang beses na. Ikaw ang nagbigay sa akin ng motibo. Oo, totoo. Ako ang kusang nagbigay sa'yo ng sarili ko. Mulat sa pool, sinabi ko na sa'yo. Kaibigan lang ang turing ko sa'yo. Kaibigan o kapatid. Pero tinukso pa rin kita. Ginawa ko pa rin ang lahat para maakit ka sa akin. Napilitan lang ako. Dahil mahal kita, Dodong. Mahal na mahal kita. Gemma, Mga bata pa tayo, nagkaroon na ako ng simpatya sa'yo. Kaya hindi ako natutong magmahal sa iba. Kaya ginawa ko ang lahat para magkalapit tayo. Nang maulila ako sa mga magulang at magsolo sa buhay, sinadya kong umupa ng bahay malapit sa tinitirahan mo para lagi kitang nakikita, na pagsisilbihan, na aasikaso, na ipadadama ko sa iyong pagmamahal ko. Lahat ginagawa ko para matutunan mo akong mahalin, Dodong. Isinaisang tabi ko ng kahihiyan ko, binaliwala ko sasabihin ng iba dahil sa laki ng pagmamahal ko sa'yo. Bakit hindi mo ako matutunang tanggapin sa buhay mo? Bakit hindi mo ako magawang pakasalan? Bakit? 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 madami-dami ka nang naiinom. Okay lang, Dodong. Okay lang. Ikaw din ang inaalala ko, sir. Kapag naparami ang inom mo, nakakatulog ka. Hindi gaya ko na malasing man ako, kaya ko pa rin dalhin ang sarili ko. Wala namang problema na maparami ang inom ko basta kasama kita, Dodong. Alam ko hindi mo ako pababayaan. Totoo yan, sir. Alam mo ba kung bakit niyaya kitang mag-inuman tayo? Ang alam ko, sir, basta uminom ka, Oh, masaya ka o may problema. tama ka sa pangalawa. May problema ka, sir? Meron. Natuto akong magmahal. Okay. Anong problema dun? Binata ka. Matagumpay na negosyante. Ano mong oras na gustuin mo, maaari kang mag-asawa. Hindi ko maaaring pakasalan ng babaeng natutuhan kong mahalin. Dahil may nobyo na siya. At pakakasal na siya. Sir? Yun ang problema ko, Dodong. Nasanay ako na napapasa akin ang anumang magustuhan ko. Wala akong ginusto na hindi ko naangkin. Paano magiging akin ng isang babaeng may nobyo at mag-aasawa na? Paano? Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Ray Sibayan sa kasaysayan. Babaeng ikakasal, pinatay. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Flash Report. Flash Report! Nagplano ng magpakasal ang magkasintahang sina Cynthia at Armand. At upang makapagpakasal na sila sa lalong madaling panahon, namasukan ng dalaga sa kumpanya ng negosyanteng si Noel. Isang binatang may obsesyong maangkin ang anumang kanyang magustuhan. Sa kabila ng nabatid na ni Noel na may nobyo na si Cynthia at nagbabalak na magpakasal, nagkaroon pa rin ng masidhing hangarin ang negosyante na maangkin ng dalaga.
ating ipagpatuloy ang pagsubaybay sa kasong ito. Ito po si RH11 Ray Sibayan, nag-uulat para sa DZRH, ang kunang ipilan ng radyo sa buong Pilipinas. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Flash Report. Flash Report! Sir Noel, may problema po ba sa trabaho ko? Wala, Cynthia. Bakit po? Bakit kita pinatawag? Alam ko po, mabagal ako magtrabaho. Naiintindihan ko naman ang mga pagkukulang mo dahil bago ka pa lang sa trabaho mo. Pero pagsisikapan ko pong magampanan ng maayos ang lahat ng dapat kong gawin. Yan ang dahilan kaya pinatawag kita. Nakikita ko ang pagpupursigi mo. Ang pagmamalasakit mo sa iyong trabaho. Kaya bukod sa sweldo mo sa kumpanya, bibigyan pa kita ng aumento. Kunin mo ito. Yan. Sir Noel? Kunin mo. Eh, Kapag laging maganda ang pasok ng pera sa kumpanya, lagi kang may bonus sa akin. salamat po. Ako ang dapat magpasalamat sa iyo, Cynthia. Mula nang mapasok ka sa kumpanya ko, nadagdagan ang aking mga kliyente. Swerte ka sa negosyo ko. At masaya ako na lagi kang nakikita at nakakasama. Arman, galit ka ba na nalate ako ng ilang minuto sa usapan natin pagkikita dito sa park? Hindi. Okay lang yun. Sanay naman ako maghintay sa'yo tuwing may date tayo. Eh bakit ka napailing? Dahil sa ikinuwento mo sa akin. Sa trabaho ko. Natutuwa ako na hindi ka nahihirapan sa naging trabaho mo. Madali lang naman ang mga ginagawa ko sa opisina eh. Dahil lagi akong ginagabayan ng boss ko. Yun ang hindi ko gusto. Hindi mo gusto? Ang pagiging masyadong masikaso sa'yo ng boss mo. Arman, dapat nga matuwa ka. Magpasalamat. Dahil mabait at galante ang naging boss ko. Bukod sa sweldo ko sa kumpanya, inaabutan pa niya ako ng komisyon sa sobrang kinikita ng kumpanya. Oh, ayaw mo ba nun? Mapapabilis ang pag-iipon ko. Mas mapapadali ang pagpapakasal natin. Alam mo, natatakot ako sa sobrang pagmamalasakit sa'yo ng boss mo. Natatakot ka? Baka ang pagiging sobrang mabait niya sa'yo, hanapan ka niya ng kapalit. Arman, Cynthia, baka may gusto sa'yo ang boss mo. Kuya Noel, ang dami naman itong pagkain na pinadeliver mo. Paborito mo lahat yan, Melba. Ikaw din, paborito mo din mga ito eh. Oh, bakit hindi ka pa rin kumain? May tatanong muna ako sa iyo. Ah? Tungkol kay Cynthia. Ano naman ang gusto mong malaman doon sa kaibigan ko? Anong mga gusto niya? Yung kapag ibinigay ko sa kanya, siguradong magugustuhan niya at hindi niya matatanggihan. Kuya Noel, Tatapatin kita. May gusto ko kay Cynthia. nasabi ko na sa'yo na may boyfriend na siya. Malapit na silang ikasal. Hanggat dalaga pa siya, may karapatan pa akong mahalin siya. At may pag-asa pa akong magustuhan niya. Kuya? Ano? Matutulungan mo ba akong magustuhan ni Cynthia? Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Ray Sibayan sa kasaysayan. Babaeng ikakasal, pinatay. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Cynthia! Ay, Sir Noel? Pauwi ka na ba? Oo. Papunta na po ako sa waiting shed na pag-aabangan ko ng masasakyan ko ng jeep pa uwi. Buti pala inabutan kita rito sa labas ng opisina. Akala ko po may kausap kayong kliyente sa labas. Meron.
Maganda naging pag-uusap namin. Nadagdagan na naman ang kliyente ng kumpanya natin. Ay, salamat naman po. Kaya nga nagbalik ako. Sakto naman, inabutan kita. May invite kitang mag-celebrate. I-invite niyo ako. Okay ba sa'yo? Eh, Na bago ka umuwi, mag-dinner muna tayo. Sir, masayang masaya ka. Talagang masaya ako, Dodong. Dahil nakasama ko kanina sa dinner si Cynthia. At kaninang ihatid natin siya, hindi mo siya hiniwalayan ng tingin. Hanggang sa makapasok siya sa tinitira niya, sir. Gandang-ganda talaga ako sa kanya. Totoo namang maganda ang sekretarya mo, sir, eh. Mas maganda pa siya kaysa sa artista. Kaya nga nagkaroon ako ng crush sa kanya. At kaya hindi ko hahayaan na maunahan pa ako ng iba sa kanya. Sabi mo, sir, minobyo na si Cynthia at malapit ang ikasal. Hanggang hindi pa siya nakakasal, may pagkakataon pa ako, Dodong. Nasa akin pa ang lahat ng pagkakataon para maging akin si Cynthia. Hello, Cynthia? oh, Melba, napatawag ka. Oo. O kumusta na yung trabaho mo sa kumpanya ng kuya ko? Okay lang. Sobrang okay. Hindi ka nahihirapan? Hindi. Madali lang naman ang mga pinatatrabaho sa akin ng kuya mo eh. Kaya nga, malaki ang pasasalamat ko sa'yo na ipasok mo ako sa kanyang kumpanya. Alam mo, kahit magkaasawa na ako, patuloy pa rin ako magtatrabaho sa kanya. Kasi sobrang bait sa akin ni Sir Noel. Napakabait pala ng kapatid mo. Siguro sa'yo lang. Ah? Sa akin lang? Oo. Kasi mahigpit si Kuya Noel sa iba niyang tauhan. Sobra. Kaya nga napilitang mag-resign at magtrabaho sa abroad yung dati niyang sekretarya kasi madalas niyang kagalitan, konting pagkakamali lang. Ayun, hindi na nakatagal sa kahigpitan at kasungitan ng kapatid ko. Melba, wala akong problema sa kuya mo. Cynthia, kaya kita tinawagan. Parang gusto kong magsisi Ha? na naipasok kita sa company ni Kuya. Dahil ayaw kong pati ikaw makaranas ng masamang pag-uugali niya. Kaya nga, bala ko, ipasok na lang kita sa ibang kumpanya. Pero Melba, kontento na ako sa pagtatrabaho sa kapatid mo. Pero, Pasensya ka na ha. Pero wala talaga akong balak lumipat ng ibang kumpanya. Ayoko magdamdam sa akin ng kapatid mo. Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Race Bayan sa kasaysayan. Babaeng ikakasal, pinatay. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Flash Report. Flash Report! Hindi namin ni Melba kay Cynthia ang totoong dahilan kaya iminungkahi niyang lumipat na ang kaibigan ng ibang mapapasukan. Si Dodong naman ay naging malamig na ang pakikitungo kay Gemma. Ating ipagpatuloy ang pagsubaybay sa kasong ito. Ito po si RH11 Ray Sibayan, nag-uulat para sa DZRH, ang kanunang hipilan ng radyo sa buong Pilipinas. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Flash Report. Flash Report! Dodong, Ikaw pala, Gemma. Kala ko kung sino yung kumatak eh. maaari ba akong pumasok? Gabi na. Papahinga na ako. Aayusin ko sana yung mga damit mong nilabhan ko kanina. Gemma, magpahinga ka na rin. Hindi pa ako inaantok. Magpahinga ka na rin. Kesa nagpipilit kang mapalapis sa akin. Dodong, Para din sa kabutihan mo. gusto ko lang mapagsilbihan ka. Mapaligaya. Hindi ko kayang suklian ang mga kabutihan mo sa akin. Umaasa akong balang araw, matututunan mo rin akong mahalin.
Gemma, nag-aaksaya ka lang ng panahon sa akin. Sa iba mo na lang ibaling ang pagtingin mo. Ikaw ang gusto ko. Ikaw ang gusto kong pagsilbihan, pagmalasakitan. Ang gusto kong paligayahin. Dahil ikaw ang mahal ko. Dodong, mahal na mahal kita. Gemma, umuwi ka na. Dodong. Papahinga na ako. Dodong. Dodong. Sir Noel, nakakalula naman po itong pinagdalhan niyo sa akin. First class restaurant ito, Cynthia. At exclusive para sa atin ang mesang to. At ang dami pong pagkain. Malaki po ang magagastos niyo dito. Baliwala sa akin ang gastos. Basta para sa'yo. Sir, Oh, para sa'yo. Sir Noel? Tanggapin mo na. Bago pa tayo dumating dito, nakahanda na itong flowers na ibibigay ko sa'yo. Salamat po, sir. Pero parang sobra na po ang mga kabutihan at pag-aabala ninyo sa akin. Hindi ka abalahan, kundi kasiyahan sa akin na makasama ka. Cynthia, Sir, ang kamay ko po. mahal kita. Sir Noel? Handa akong ibigay sa iyo ang lahat. Pagiginawain kita. Paliligayahin. Dahil sa pagmamahal ko sa iyo, handa akong gawin ang lahat. Ang lahat-lahat. Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Race Bayan sa kasaysayan. Babaeng ikakasal, pinatay. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Flash Report. Flash Report! Naging magiliw at galante si Noel kay Cynthia. Bagay naman ay pinagpasalamat ng dalaga dahil mabilis siyang nakakaipo ng pandagdag sa pagpapakasal nila ni Arman. Maging ang driver naman ni Noel na si Dodong ay nagkaroon ng paghanga kay Cynthia at naging matabang na ang pakikitungo ng lalaki sa kababatang si Gemma na may simpatiya sa kanya. Kasabay niyon, nanligaw na si Noel kay Cynthia. Ating ipagpatuloy ang pagsubaybay sa kasong ito. Ito po si RH11 Ray Sibayan, nag-uulat para sa DZRH, ang kuno ng ipilan na radyo sa buong Pilipinas. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Flash Report. Flash Report! Oh, bakit hindi ka na kumibo? Nabigla po ako, Sir Noel. Hindi ko po akalain na... Na mahal kita? Hindi po ako makapaniwala na magkakaroon kayo ng pagpapahalaga sa gaya ko. Totoong sinabi ko. Ang nararamdaman ko para sa iyo. Isang karangalan po para sa akin na mapag-ukulan ninyo ako ng pagpapahalaga. Pero, salamat na lang po, Sir Noel. Salamat na lang? May nobyo na po ako. Hindi pa kayo kasal. Malapit na po kami magpakasal. Hanggat dalaga ka pa, may karapatan pa rin akong ipaglaban ang damdamin ko sa iyo. Huwag na po, sir. Cynthia, Mahal ko po ang boyfriend ko. At hindi ko siya ipagpapalit kahit kanino. Hindi po. Sir, muntik nang mabol yung bote nang iampas mo yung kamay mo sa mesa. Mamahalin pa naman alak nito, sir. sa unang pagkakataon, Dodong,
Sa unang pagkakataon, nabigo ako sa isang babae. Nabigo ka kay Cynthia, sir? Kaya niyaya kitang mag-inuman tayo rito sa bahay. Masama ang loob ko sa ginawa niyang pagbigo sa akin. Masama ang loob ko! Sir, maraming mas maganda kay Cynthia sa mga bata. Si Cynthia ang mahal ko! Kaya siya ang gusto ko! Sir Noel, Nagtimpi lang ako sa harap niya. Sinabi kong okay lang sa akin na nabigo ako sa kanya. Na no hurt feelings. Pero hindi ako papayag mabigo sa kanya, Dodong. Pagsisisihan ni Cynthia ang pagka-busted niya sa akin. Wala akong ginusto na hindi lapas sa akin. Magiging akin si Cynthia sa anumang paraan. Hello? Arman? Sino to? Melba de Jesus, friend ni Cynthia? Kilala na kita. Ilang beses ka na nabanggit sa akin ng girlfriend ko. Dahil best friend raw kayo nung high school pa kayo. Oo, mag-best friend kami since high school. Kaya ayoko nga may mangyaring masama sa kanya. Ano bang gusto mong sabihin? Kaya nga kinuha ko kay Cynthia yung phone number mo. Tinawagan kita. Arman, baka pwedeng madaliin niyo yung pagpapakasal niyo. Ha? Bakit? Nagmamalasakit lang ako sa inyo. May dahilan ba para madali namin ni Cynthia ang aming pagpapakasal? Wala naman. Kaya lang, mas mabuti hanggat maaga. Masiguro niyo ni Cynthia na walang magiging hadlang sa katuparan ng inyong mga pangarap, di ba? Mang Dodong? Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Race Bayan sa kasaysayan. Babaeng ikakasal, pinatay. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Ano ka mo, Dodong? Gusto ni Melba na madaliin ni Cynthia at ng boyfriend nito ang kanilang kasal? yun ang narinig ko ng tawagan ng kapatid mong boyfriend ng sekretarya mo, sir. Kaya sinikreto kita rito sa kotse mo bago kita ipagmaneho sa isang mong kliyente. Bakit ginawa yun ni Melba? Parang ayaw ng kapatid mo na masira ang relasyon ni Cynthia at ng boyfriend niya. Gagang Melba yun ah. Kahit kapatid mo siya, sir. Nasa iyong katapatan ko. Hindi mangyayari ang kagagahan niya. Baka dahil sa pakikialam ng utol mo, mapadali ang pagpapakasal ni Cynthia at ng boyfriend niya. Sisiguruhin ko na hindi matutuloy ang kasal ni Cynthia sa ibang lalaki. Sir? May plano na ako. May plano na ako para maging akin si Cynthia. Dodong! Mamaya ko na itutuloy ang pagpaplansya ko ng mga damit mo. Maghahain muna ako ng tanghalian natin. Gemma! Teka lang ha? Gemma! Sinabi ko na sa'yo. Tigilan mo na yung pag-aasikaso mo sa akin. Dahil kaya ko naman na asikasuhin ang sarili ko eh. Hayaan mo na ako, Dodong. Dahil kasiyahan ko nang mapagsilbihan ka. Makasabay sa pagkain, makasama, makakwentuhan. Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo, nag-aaksaya ka lang ng panahon sa akin. Kahit ano gawin mo, at kahit kailan, hindi ka mapapamahal sa akin dahil... Dahil may edad na ako. Ikaw nagsabi niya. Magkaedad lang tayo. Ano bang hanap ng matandang kabayo? Hindi mo sariwang damo? Dodong, ginagawa ko naman ng lahat para mapaligaya ka. Para makontento ka sa akin. Kahit ano gawin mo, hindi ako makukontento. Hindi ako masisiyahan. Napipilitan lang ako pumatol sa iyo kapag nakakainom ako. Pero kung malinaw ang utak ko, kahit matagal na akong tigang, hindi ko masisikmurang patulang ka. Dodong. Pinapraka kita, Gemma. Tinatapat na kita para matauhan ka. Para tigilan mo ng pag-asa at pagpapantasyang magkakatuluyan tayo. Para malaman mong imposibleng magustuhan kita. Dahil bata ang gusto kong makasama sa buhay. Naintindihan mo? Bata at maganda ang gusto kong mapangasawa.
bata na sariwa at maganda. Hindi gurang at losyang katulad mo. Come in. Sir Noel? Oh, Cynthia, maupo ka. Opo. May pagagawa kayo, sir, sa akin? Wala. Gusto ko lang malaman mo na birthday ko sa Makalawa. Ganun po ba? Advance happy birthday po, sir. Thank you. Pero mas magpapasalamat ako kung pagbibigyan mo ang paanyaya ko na Ano po, sir? na makasama kang mag-dinner sa celebration ko ng aking birthday. Cynthia, wala akong sama ng loob sa'yo dahil binigo mo ako. Pero sana wala ka ring hinanakit sa ginawa kong panliligaw sa'yo. Wala naman po akong hinanakit sa inyo, sir. Patunayan mo. Samahan mo kong mag-dinner sa birthday ko. For the last time, Cynthia. Okay? Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Race Bayan sa kasaysayan. Babaeng ikakasal, pinatay. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Flash Report. Flash Report! Hindi matanggihan ni Cynthia ang paanyaya sa kanya ni Noel sa huling pagkakataon at tiniyak ng dalaga kay Arman na kaya niyang pangalagaan ang kanyang sarili. Ating ipagpatuloy ang pagsubaybay sa kasong ito. Ito po si RH11 Ray Sibayan, nag-uulat para sa DZRH, ang kanunang himpilan ng radyo sa buong Pilipinas. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Flash Report. Flash Report! Ano ka ba naman, Arman? Sinabi ko lang sa'yo na pumayag ako sa anyaya ng boss ko na makasalo niya ako sa dinner sa birthday niya sa Makalawa. Napabuntong hininga ka na ng malalim. At hindi na maidrawing yung mukha mo. Cynthia, ikaw na rin ang nagsabi. Totoo ang hinala ko na may gusto sa'yo ang boss mo. Oo, inamin nga niya sa akin na may pagtingin siya sa akin. Pero tinapat ko siya na hanggang magkaibigan lang kami dahil may boyfriend na nga ako at malapit ng ikasal. Yan ang sabi mo. Yan ang totoo. Mayaman ang boss mo. Oh, at inaakala mo bang komo mayaman siya? Papatol na ako sa kanya? Hanman, hindi ako materyosa. Hindi ako mukhang pera. Cynthia, huwag naman sanang sumama ang loob mo. Nakakasama ka ng loob. Ayoko lang mawala ka sa akin. Ayoko lang masira mga pangarap natin. Magtiwala ka sa akin, Arman. Hindi ka dapat pumayag sa imbitasyon ng boss mo na alam mong may gusto sa'yo. Pumayag man ako. Huling pagkakataon na yun. Saka kaya ko naman pangalagaan ang sarili ko. Magtiwala ka sa akin, Arman. May tiwala ako sa'yo. Pero sa boss mo, wala. Walang kauuwi ang magandang pag-uusap natin ito. Aalis na muna ako. Saka na lang uli ako dadalaw sa'yo. Ikaw ang bahala. Pero Arman, tinitiyak ko sa'yo. Kung magkakaroon ng dahilan para magkasira tayo, yun ay walang iba kundi ang kawalan mo ng tiwala sa akin. Dodong, sa birthday ko, doon tayo sa bahay bakasyonan ko. Okay, Sir Noel. Magpapadeliver na lang ako ron ng lahat ng pagkain at inumin. Wala ka nang ipabibili sa akin, Sir? Meron. Sleeping pills.
Sleeping pills, sir? Oo. Pampatulog. Na ihahalo ko sa inumin ni Cynthia. Sir? Dodong, wala akong inililihim sa'yo dahil subok ko na ang katapatan mo sa akin. Wala kang magiging problema sa akin, sir, pero si Cynthia ay kakasal na yun eh. Matutuloy ang kasal ni Cynthia. Pero hindi sa boyfriend niya. Sa akin siya pakakasal. Dahil matapos ko siyang mapainom ng pampatulog at mapagsamantalahan, magiging akin na si Cynthia habang buhay. Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Ray Sibayan sa kasaysayan. Babaeng ikakasal, pinatay. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Flash Report. Flash Report! Tinapat ni Cynthia Sinuel na hindi niya may pagpapalit kanino man ng kanyang nobyo. Maayos na tinanggap naman ng negosyante ang pasya ng kanyang sekretarya. Subalit, nagplano si Noel na maangkin si Cynthia sa anumang paraan. Ating ipagpatuloy ang pagsubaybay sa kasong ito. Ito po si RH11 Ray Sibayan, nag-uulat para sa DZRH. Ang kanunang ipila na radyo sa buong Pilipinas. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Flash Report. Flash Report! Cynthia, Arman? pauwi ka na ba? Ay, hindi pa. May pupuntahan pa kami ni Sir Noel. Saan kayo pupunta? Bakit sasama ka sa kanya? Tapos ang office hours. May bibiling kami ni Cynthia sa mall. Hindi ikaw ang kausap ko. Arman, wag mo naman pandilatan si Sir Noel. Siya ang boss ko. Hindi ko mo siyang boss mo, pwede ka na niyang kalad ka rin kahit saan. Alam naman niyang may boyfriend ka na. Para nakakalalaki siya eh. Tinatapakan niya ako sa ginagawa niya. Masama pala ang tubo ng dila nitong boyfriend mo, Cynthia. Binabagi ko lang ang pananalita ko sa kausap ko. Arman, walang masamang ginagawa sa akin si Sir Noel. Anong wala? Sinasamantala niya ang pagiging boss niya. Isinasama ka niya kung saan-saan dahil gusto ka niya. Kursunada ka niya. Hindi, nagkakamali ka. Kailangan sumama ako sa kanya dahil may bibiling kami sa mall na gamit sa opisina. Palusot niya lang yun para makasama ka niya. Para magawa niya ang gusto niya sa'yo. Tumigil ka na, Arman! Hindi ka sasama sa kanya, Cynthia. Alam mo sa pinagsasabi mo, inilalagay mo ko sa kahihiyan sa boss ko. Sa inuugali mo parang hindi na kita kilala. Sa akin ka sasama. Sinundo kita para ihatid kita pa uwi. Hindi ako sasama sa'yo. Sasama ka sa akin sa ayaw at sa gusto mo. Halika! Aray ko! Bitiwan mo ang braso ko, Arman! Kung kinakailangan kalit ka rin kita, gagawin ko. Huwag ka lang maisama ng boss mo sa kung saan-saan. Huwag lang niyang magawa sa'yo ang kanyang gusto. Halika! Arman, ano ba? Wag mo ako palagkalibit. Hindi kita bibitiwan. Hindi ako mapahig na mapagsamantalaan kaya. Bitiwan mo si Cynthia. Wala kang pakialam sa amin, hayop ka! Huwag mo kong mumurahin. Kahit mayaman ka, hindi kita sasantuin! Arman, tama na sa Noel! Ito po! Patalo sa'yo! Arman, no! Sayang, Sir Noel. Nag-CR ako kanina nang nag-away kayo ng boyfriend ni Cynthia sa parking area. Kung nagkatong-adon ako, bugbog sarado sa atin ang gagong yun. Pasalamat siya at inawat kami ng security guard. Kung nagkataon, baka nagulpi ko siya. Mabuti, sir. Sumama pa rin sa'yo si Cynthia. Kahit nag-away kayo ng boyfriend niya. Napahiya siya sa akin. Pare pa rin nga ang hingi ng dispensa sa inyo eh. Kahit hanggang ihatid na natin siya. Sa ginawa ng boyfriend niya, malamang magkalabuan sila eh. Eh, sir. Baka pumalag si Cynthia sa gagawin mo sa kanya sa birthday mo. Bahala na, Dodong. Sir Noel, Tuloy ang plano ko. At walang makapipigil sa akin. Magawa ko lang kay Cynthia ang gusto ko.
Maangking ko lang siya. Mangyari na ang mangyayari. Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Race Bayan sa kasaysayan. Babaeng ikakasal, pinatay. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Dodong? Ano itong nakuha ko sa bulsa ng jacket mo? Shema, bakit pinakailaman mo yan? Sleeping pill sa mga to at liquid na pampatulog? Akin na yung mga yan! Huwag kang magalit. Masyado kang nagiging pakialamera! Tinatanggal ko lang mga gamit sa mga damit mo bago ko labhan. At tigilan mo ng pakialam sa mga gamit ko! At kahit ano sa pamamahay na ito! Gusto lang naman kitang pagsilbihan. Hindi ko kailangan ng pagsisilbi mo! Sa ano ba gagamitin ng mga sleeping pills at liquid na pampatulog na yan? Wala kang pakialam! Dodong, Umalis ka na! kung may balak kang hindi maganda, please huwag mong ituloy. Baka mapahama ka. At sabi ko, umalis ka na! Alis! Alis! Huwag mo naman akong itulak palabas ng pinto. Huwag ka nang babalik kahit kailan! Layas! Happy birthday, Kuya Noel. Ay, thank you, Melba. O, asan tayo mamaya ang dinner? Sa ibang araw na kita ititreat. Ay, sa ibang araw. May lakad ako ngayon. O, sabi sa akin ni Cynthia, magdi-dinner kayo mamaya. Kami lang. Saan? Kahit saan. Join ako sa inyo, Kuya. Hindi na. Kuya naman. Kung pwede kitang isasama kita. Kung hindi, hindi. Baka mamaya. Baka ano? Baka may balak kang hindi maganda kay Cynthia. Wala. Kuya, please. Huwag mong gagawa ng hindi magandang kaibigan ko. Baka mapasama ka lang. Oh. Uminom ka rin, Cynthia. Sir, hindi po ako umiinom ng alak. Ladies drink lang itong isinaling ko sa baso mo. Hindi ka malalasing dito. Pero... Pagbigyan mo na ako. Ngayon, nahuli ko ng pag-imbita sa'yo. Sir... Pagkatapos nito, hindi na kita iimbitahin pa. Ayokong ako maging dahilan para magkasira kayo ng boyfriend mo. Baka hindi pa matuloy ang kasal niyo. Salamat sa concern niyo sa akin, sir. Naiintindihan ko naman si Arman. Naging mapusok siya kahapon na naging dahilan ng pag-aaway namin. Talaga lang mahal ka niya. Kaya gusto niyang protektahan ka. Pero wala na sa akin ang naging away namin. Salamat sa pagiging understanding niyo, sir. Mahal kita, Cynthia. At dahil sa pagmamahal ko sa iyo, maligaya na rin ako kung saan ka liligaya. Pagkatapos natin mag-dinner at uminom ng konti, ihahatid na kita sa inyo. Wala na kayong magiging problema ng boyfriend mo sa akin. Dapat lang na hindi po tayo magtagal dito sa bahay bakasyonan niyo, sir. Kasi hindi ko po alam na dito tayo magdi-dinner eh. Akala ko po sa restaurant tayo. Kaya nagulat na lang po ako na dito tayo tumuloy sa inyo. Wala namang problema dahil kasama mo ko. At naroon lang sa labas ng bahay ang driver ko. Magtiwala ka sa akin. Mag-dinner na tayo, okay? Okay, sir. Ganyan nga, Cynthia. Sige. Kumain ka at magpakabusog. May sinasabi po kayo, sir? Wala. Sabi ko magpakabusog ka. Opo. Kapag nalingat ka, ihahalo ko na sa inumin mong pampatulog. At wala ka nang malalaman sa gagawin ko sa iyo. Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Race Bayan sa kasaysayan. Babaeng ikakasal, pinatay. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Flash Report.
Patay mali siyang hinaluan ni Noel nang pampatulog ang inumin ni Cynthia. At kinumusta ng negosyante ang kanyang driver sa labas ng kanyang bahay bakasyonan. At ipagpatuloy ang pagsubaybay sa kasong ito. Ito po si RH11 Ray Sibayan, nag-uulat para sa DZRH. Ang kanunang ipinang na radyo sa buong Pilipinas. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Flash Report. Flash Report! Dodong, kamusta ka rito sa labas ng bahay? Okay lang, Sir Noel. Nabusog ako doon sa pagkain at inuming binigay mo sa akin kanina. Dito ka lang, ha? Sa dami nga nang nakain at nainom ko, sir, parang inaantok ako. Sige na, matulog ka na. Babalikan ko lang si Cynthia sa loob. Sir, May kailangan ka pa? wala, sir. Kaya lang, parang napansin ko, Oh. parang tinamaan ka sa nainom mo, ah. Naparami ako ng inom. Alam mo naman, mahina ako sa alak. Kaya mo ba ang sarili mo, sir? Kayang-kaya ko. Babalikan ko na si Cynthia. Para magawa ko na sa kanya ang plano ko. Cynthia, toast tayo. Okay po, sir. Toast. Ito ang pinakamasayang birthday ko, Cynthia. Dahil nakasama kita. Sir, pagbigyan ko na po ang gusto nyo. Nakakain. Nakainom na po ako. Baka pwede nyo na po akong ihatid. Pauwi. Mamaya na. Uuwi na po ako, sir. Sabi nang hindi ka pa uuwi. Sir! Bitiw niyo yung braso ko. Bitiw niyo ako. Huwag ka nang magpumiglas. Huwag mong ipilit ang gusto mo dahil kapag ginalit mo ko, masasaktan kita. Baka masakal kita. Baka mapatay kita. Ay, kutantin ko. Tumalab na ang pampatulog na inihalo ko sa inumin niya. Wala na siyang malay. Magagawa ko na sa kanya ang lahat ng gusto ko. Mapagsasamantalahan ko na siya. Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Ray Sibayan sa kasaysayan. Babaeng ikakasal, pinatay. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Flash Report. Flash Report! Sinundo ni Arma si Cynthia sa pinapasukan nitong opisina. Subalit tumanggi ang dalaga na sumama sa nobyo dahil may lakad sila ni Noel. Nagkasagutan ng dalawang lalaki na humantong sa kanilang pag-aaway. Kasunod yun, sumama si Cynthia kay Noel sa bahay bakasyonan ng lalaki para ipagdiwang ang karawan nito. Lingid sa dalaga, ang kanyang inumin na hinaluan ng negosyante na pampatulog. Kaya nawalan siya ng malay at ikipagpatuloy pagsubaybay sa kasong ito. Ito po si RH11 Ray Sibayan, nag-uulat para sa DZRH. Ang kanunang ipinang na radyo sa buong Pilipinas. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Flash Report. Flash Report! Hello? Hello.
Melba, Sino to? si Armando, boyfriend ni Cynthia. Oh, Arman, napatawag ka. Kasi kanina ko pa tinatawagan si Cynthia, pero hindi ko makontak ang cellphone niya. Bago ka tumawag, katatapos ko rin tawagan si Cynthia, yung girlfriend mo. Hindi ko makontak. Baka naman alam mo kung nasaan siya. Ang alam ko, nag-dinner sila ni Kuya. Alam ko rin nasasamang mag-dinner si Cynthia sa boss niya dahil birthday na. Pero gabi na, ang tingin niya sa akin. Hindi siya masyadong magpapagabi at uuwi na siya. Pero di sa oras na ng gabi, wala pa siya sa kanila. At hindi ko alam kung nasaan na siya at kung ano nang nangyari sa kanya. Melba, baka pwedeng tawagan mo ang kuya mo. Okay, sige, gagawin ko. Sige, ipaalam mo kaagad sa akin kung nasaan si Cynthia. Oo. Salamat. Hihintayin ko ang tawag mo. Bye. Okay, bye. Bakit hindi ko rin makontak si Kuya Noel? Oh my God. Huwag sana magkatotoo yung kaba ko. Sana walang masamang ginawa ang kapatid ko sa aking best friend. Anong ginagawa mo sa akin? Hayop ka! Hayop ka! Bitiwan mo ka! Bitiwan mo ka! Wala. Yaka. Umuha. Ang sakit ng ulo ko. Nakatulog pala ako. Si Cynthia. Nakandasay dito sa sopa. Hubad na hubad. At nakalawit ang dila. Nakatirik ang mga mata. Hindi na humihinga. Dodong! Dodong! Sir! Sir, bakit sir? Dodong! Bakit parang liga-liga, sir? At nagising ako sa sigaw mo. Ano nangyari? Si Cynthia. Sir, bakit nakabulag tayo sa sopa, sir? Patay na siya. Ano? Patay na yung sekretarya mo? Paano nangyari, sir? Ikaw lang kasama niya. Oo, ako lang ang kasama niya, Dodong. Kami lang ni Cynthia magkasama sa loob ng bahay. Kaya walang ibang may kagagawan sa pagkamatay niya, kundi... Sir Nobel? Napakalaking kagaguhan ang nagawa ko, Dodong. Dahil sa sobrang kalasingan ko, nawala ako sa sarili ko. Hindi ko na alam ang nagawa ko. Napagsamantalaan ko siya. Pero hindi ko alam na napatay ko siya. Nagbabalik ang lingkod, RH11 Race Bayan sa kasaysayan. Babaeng ikakasal, pinatay. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Si Mr. Noel de Jesus ang pumatay sa kanyang sekretary? Opo, Piotr Santiago. Ako nga po, sir. Kaya nagpunta ho kami dito sa presinto. Hinikayat ko po ang boss ko na sumuko para hindi na lalong lumalang kanyang kaso. Nagpasya po akong isuko ang sarili ko dahil hindi ko po kagustuhan ang nangyari. Sige, ano pa nangyari? Dodong, Sir. Ikaw na magpaliwanag. Opo. Nag-celebrate po ng birthday ang amo ko sa kanyang bahay bakasyonan kagabi. Kasama ang kanyang sekretarya na kursunada po niya. Ako naman po nakatulog sa labas ng bahay.
Dahil nakainom po ako ng kaunti. Nagising na lamang po ako nung magsisigaw yung amo ko. At nakita ko na lamang po sa loob ng bahay ang kanyang sekretarya. Nakahandusay sa sopa. Nakalilis ang damit. Walang underwear. Nakalawit ang dila. Nakatirik ang mga mata at wala nang buhay. Mr. De Jesus? Kasalanan ko po, sir. Napakarami kong nainom. Nalasing ako ng gusto. At dahil sa espiritu ng alak, nawala ako sa sarili ko. Kinababawan ng demonyo ang utak ko. Kaya nagawa ko sa sekretary ko ang karamal-dumal na krimen. Maliwanag ang krimen. Sir, Crime of passion. Dodong, Gemma, maaari bang pumasok? tuloy ka. Naparito ako kasi napansin kong hindi ka umalis at maghapon kang narito lang sa loob ng bahay. May nangyari, Gemma. Nabalitaan ko. Narinig ko sa radyo. Napanood ko sa TV. Nakulong ang amo mo dahil pinatay daw niya kagabi ang kanyang sekretarya. Ginahasa niya at pinatay sa sakal sa kanyang bahay bakasyunan. Totoo yun. Ang amo mo ang rapist. Siya ang kriminal. Ang pumatay sa kanyang sekretarya. Dahil sa epekto ng alak. Umami na ang amo mo at umako na sa krimen. Pero bakit masyado ka pa rin nababagapag? Gemma. Sa tagal ng pagkakakilala ko sa'yo, kabisado kita. Buo ang loob mo, matapang at makasarili. Baliwala sa'yo na mapasama ang ibang tao. Hindi ka naapektuhan kahit anong mangyaring hindi maganda sa iyong kapwa. Hindi mo pinoproblema ang problema ng iba. Bakit ngayon? Masyado kang apektado sa krimeng nagawa ng amo mo. Bakit, Dodong? Gemma. Hindi kaya may bahagi ka rin sa krimeng nagawa ng iyong amo? Cynthia, mahal ko. Cynthia. Arman, nakikiramay ako sa nangyari kay Cynthia. Melba, kuya mo ang kumahas at pumatay sa kanya. Kaya nga parang gusto ko magsisi kung bakit ko pa siya naipasok na trabaho dun sa... Sa kuya mong rapist at mamamatay tao! Arman! Napakasama ng kapatid mo, Melba. Wala siyang puso. Wala siyang konsensya. Alam na niyang may nobyo na si Cynthia. At ikakasal na. Pero panag-interesan pa rin niya. Ginahasa na niya. Pinatay pa sa sakal. Napakahayop ni Noel. Sinira niya ang lahat ng mga pangarap namin ni Cynthia. Magbabayaran niya ang karumal-dumal na krimen ginawa niya. Hindi siya makakalaya pa. Mabubulok na siya sa kulungan! Nagbabalik ang lingkod, RH11 Race Bayan sa kasaysayan. Babaeng ikakasal, pinatay. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Flash Report. Flash Report! Nangangatal sa matinding puot si Arman na nagbantang gagawin niyang lahat para magkaroon ng hustisya ang pagkamatay ni Cynthia.
Si Dodong naman ay inimbitahan sa presinto ng investigador na may hawak sa kaso ng pagpatay sa dalaga at nagipagpatuloy pagsubaybay sa kasong ito. Ito po si RH11 Ray Sibayan, nag-uulat para sa DZRH, ang kanunang ipina ng radyo sa buong Pilipinas. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Flash Report. Flash Report! Dorminador Lozano, alias Dodong. P.O.3 Santiago. Isang dahilan, kaya inimbitahan kita rito sa presinto. Kailangan ko bang tumestigo laban sa amo ko? Hindi na. Dahil kahit na idiin mo pang amo mo, malamang na siya'y mapawalang sala at mapalaya. Bakit po mapapawalang sala ang amo ko, sir? Bakit po siya mapapalaya? Nanggahasa po siya at pumatay sa kanyang sekretarya. Malinaw po yun sa investigasyon niyo, di ba? Oo, tama ka. Sa takbo ng mga pangyayari, lumilitaw nga na ang amo mong gumahasa at pumatay sa kanyang sekretary. Pero taliwas yun sa isinagawang autopsy sa bangkay ng biktima. At ano pong ibig niyo sabihin? Lumitaw sa autopsy na ginahasa ang biktima, pero sa post-mortem examination na isinagawa ng medico legal, hindi nagmatch ang semen ng amo sa semen na natagpuan sa katawan ng bangkay. Sir? Kaya isa sa ilalim namin sa DNA ang pangunahing suspect sa karumal-dumal na paghasa at pagbatay kay Cynthia Lorenzo. Sino pong pangunahing suspect, sir? Ikaw, Dodong. Ako? Ikaw? Dodong? Ikaw? Oo, sir. Tamang resulta ng DNA sa akin. Ang post-mortem examination sa bangkay ng inyong sekretarya. Ang resulta ng pagsusuri sa semen ko na nagmatch sa semen na natagpuan sa katawan ni Cynthia. Ako, sir. Ako ang gumahas at pumatay sa kanya. Paano? Matapos mong mapainom ng pampatulog si Cynthia, nakatulog ka sa labis na kalasingan, sir. Kaya hindi mo na ituloy ang balak mo na pagsamantalahan siya. Pero nang buksan ko ang pinto ng bahay bakasyunan at makita kong nahihimbing ka at nalantad sa akin na nakahandusay sa sopa si Cynthia na walang malay, na nakalilis ang damit, kinubabawan ng demonyo ang utak ko, sir. Ginahasa ko siya. Pero habang pinagsasamantala ko siya, nagising. Pumalag. Kaya sa kalituhan ko, nasakal ko, sir. At tuloy na nang mamalayan kung hindi na siya humihiga. Hayop ka, Dodong! Pinagsisigi ako ng gawa ko, sir. Nagkasala ako. Kaya tama lamang na makulong ako. Tama lamang na pagdusahan ko ang nagawa kong karumal-dumal na krimen. Naway inyong kinapulutan ng aral ang katatapos na kasaysayang hango sa tunay na pangyayari. Mga nagsiganap: Lionel Benjamin, Chiquit del Carmen Amor, Maynard Landicho Jr., Rosana Villegas, Bobby Cruz at Jenaline de la Cruz. Special Sound Effects Jerry Mutia. Technical Supervision Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring Buboy Salonga. Production Assistant Anching Cruz. Creative Consultant Salvador M. Royales. Ito'y mula sa panulat ni Orly Aquino at sa direksyon ni Renato Phil Cruz.
Ito pa ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nagkaanyayang laging subaybayan ang bawat makatotohanang kasaysayan na nakapaloob sa ating dunang. Ano ang katotohanan?